ng mga nagbabagang balita. Pick-up truck at pampasaherong bus nagsalpukan sa Libmanan, 3 sugatan. Bicol Central Station nakapagtala ng higit sa 21,000 pasahero simula January 1. Post-holiday exodus sa terminal, posibleng magtagal pa hanggang sa January 8. Mga naputukan sa Bicol Region sa nakalipas na holiday season, umabot na sa 72. Malamig na panahon, posibleng magtagal pa hanggang Pebrero ayon sa Pag-asa. Holy Cross Parish sa Naga City, patuloy ang paghahanda sa kapistahan ng Itim na Nazareno. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. 3 ang sugatan sa salpukan ng isang pick-up truck at pampasaherong bus sa Libmanan, Camarines Sur. Pick-up truck nag-overtake umano at sinakop ang kabilang linya na naging dahilan ng pagsalpok nito sa kasalubong na bus. May ulat si Eli Balbin. Halos mawasak ang unahang bahagi ng pickup na ito nang makasalpukan ang isang pampasaherong bus sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay Sibuho, Libmanan, Camarines Sur, bandang 1:00 ng madaling araw nitong Enero 4. Mula Metro Manila, patungo umano sa Davao ang pampasaherong bus habang patungo naman ang pickup sa direksyon ng Sipukot nang bigla na lamang sumalubong ang pickup sa kabilang linya. Bigla lang yung pickup, bigla lang yung gumanon sa amin. Biglang sumalubong. Ang pickup nasa mga 80 ata. Kasi hindi naman siya masyado matulin dito kasi pakurba. Kami nasa 60 lang, 50 itong patakbo namin. Nakita ko yung lalaki, yung driver. Pagkalabas ko ng bahay, nakita ko yung lalaki, nahingi ng tulong. Ang sabi namin nung isa dyan, huwag kang gagalaw at mahirap nang gumalaw ka. Gusto ko lang niya makalabas. Hindi ngayon, sabi namin, ay wag muna. Ulit din namin kami piling humawak sa nasa loob ka ng sasakyan. Sa investigasyon ng Libmanan Police, matapos mag-overtake ay sinakop umano ng pickup ang kabilang linya ng kalsada kaya ito bumangga sa paparating na pampasaherong bus. At around 1:40 a.m., meron tayong dalawang vehicle, isang dirty white na passenger bus. Yung pangalan is Davao Metro Shuttle, and then isang black Toyota Hilux. So, kanina, upon respond, yung vehicle 1 natin, galing siya ng Cubao, Quezon City, papunta siya ng traversing the road going to Naga City. Nakabanggaan yung vehicle 2. Yung vehicle 2 naman is galing siya ng traversing the direction of Sipokot, galing ng Naga City. So accordingly, yung vehicle 2 natin yung nag-encroach ng other lane. That resulted to the sustained injuries. Yung vehicle 1 natin walang tama, yung sa bus. However, yung sa vehicle 2 natin, yung nag-encroach ng other lane, yung driver niya may tama sa may bandang balikat. And yung passenger niyan dalawa, yung isa is 18-year-old na estudyante and yung isa naman is a businesswoman. Lahat sila mga taga Sorsogon. They all sustained minor injuries and lahat sila nadala na naman ng responding MDRRMO natin sa Bicol Medical Center for timely medication. Ngayong nagsibalikan na ang mga nagbakasyon sa probinsya matapos ang holiday season, ang paalala ng pulisya sa mga motorista. Paalala din sa kanila, always check on your driver. Huwag niyong aawayin yung driver niyo. Kahit galit ka dyan, mag-I love you ka ng mag-I love you. Remind them na may mga mahal kayo sa buhay na nag-aantay, pati yung isa niya. And then, check din yung yung vehicle natin, if ready din ba, yung brakes natin, yung oil, yung water, yung gas, everything. Kasi very important po talaga na roadworthy yung vehicle natin. Most importantly po, yung driver natin para makarating tayo sa paroroonan natin. So, to the drivers po, have a watchful eye, a steady hand, para po wala po tayong ibang maabala on our way papauwi sa ating lugar. Eli Balbin, CSN. Posibleng abutin pa umano ng hanggang sa January 8 ang dagsa ng mga biyahero sa Bicol Central Station na pabalik ng Metro Manila. Terminal nakapagtala ng mahigit sa 21,800 na foot traffic simula January 1. Narito ang ulat
Nitong Sabado pa sana ang balik ni Alan sa Metro Manila. Ngunit dahil sa dagsa ng biyahero, hindi agad siya nakasakay. Sa katunayan, pangatlong balik niya na ito sa Bicol Central Station sa pagbabakasakaling makasakay na ng bus biyaheng Metro Manila matapos magdiwang ng holiday season. Ang manager ko sa Manila, sige nang apod sa kuya kung tano taday ako nakakabalik. Di ang sabi ko man, na grabe ang pasero di sa Grand Terminal kang Naga. Sagod nun yan. Ayon sa pamunuan ng Bicol Central Station mula January 1, umabot na sa higit na 21,800 ang bilang ng mga biyaherong dumagsa sa terminal. From January 1, nagkaroon tayo ng around 109 buses na napalarga. Pag January 2, 141, January 3, 148, January 4 kahapon, nagkaroon tayo ng 147 buses na napalarga natin. Sa buong maghapon na yan. Kaya doon nakakuha na natin, inabot na natin estimated passengers sa latlat na sa apat na araw, around 21,800 na passengers ang ating naisakay sa bus. Karamihan daw sa mga nagtutungo sa terminal ay mga chance passenger. Tulad na lang ni Alan na walang reservation ticket kaya umaasa sa mga extra buses. Posibleng umabot pa umano hanggang January 8 ang dagsa ng mga biyahero sa terminal na pabalik ng Metro Manila. Kung maaari, dito na kayo sa loob ng mga terminal, kung nasaan kayong lugar, kung nasaan bayan kayo, sa terminal kayo magantay, wag doon sa kalsada kasi the possibility na ganitong mga panahon, maulan, kawawa naman po tayo, mababasa tayo, malamig pa pati ngayon. Nick De La Cruz, CSN. Tumaas pa ang bilang ng mga naputukan sa Bicol Region nitong holiday season. Base sa huling fireworks-related injury ng Department of Health, umabot na sa 72 ang mga naputukan ng iba't ibang klase ng paputok sa rehiyon. Sa pananaliksik ng Kamsur News, mas mataas yan sa 16 na italang fireworks-related injuries sa salubong 2025. Sa datos ng ahensya, ang Quitis ang nangungulang paputok sanhin ng pagkasugat ng mga FWRI na may 32, na sinusundan naman ng 5-star na may 11, tig-5 sa Boga at Whistle Bomb at iba pa. Nangungunang Albay sa may pinakamaraming naputokan na may 23. Sinusundan niya ng Camarines Sur na may 17, 10 sa Camarines Norte, 9 sa Naga City, 6 sa Catanduanes, tig-3 sa Sorsogon at Legazpi City, habang may isa sa lalawigan ng Masbate. Patay ang isang padre de pamilya sa Magaraw, Camarines Sur matapos makuryente ng kawad ng kuryente ng Casureco 2. Biktima posibleng hindi umano napansin ang kawad ng kuryente na nakapulupot sa alaga nitong baka na namatay rin matapos makuryente. Narito ang ulat. Mamundong makahita, di ko po inakalang araw kwenta. Ibanan pa kami mag-aga kang agum kong iniyo. Maugmaon pa si pagkabanggi kayan. Meron yun po nga kami duman sa looban. Hindi akalain ni Maribel Batas na pagsabat sa bagong taon niya na huling makakasama ang kanyang asawang si Luis. 2 araw kasi makalipas ang bagong taon, binawian ng buhay ang kanyang mister matapos makuryente sa kawad ng kuryenteng nakalaylay. Kwento ng asawa ng biktima, madaling araw nitong January 2 nang tiningnan nito ang kanilang baka na hinihinalang unang nakuryente ng linya ng Casureco 2. Mapukay din nakadarang flashlight. Nag-aagaw pa po kayo si Diklom sa kasi liwanag bago nagduman. O tapos po yun na to, nakaputan niya si kuryenteng naglalaylay. Ayon sa investigasyon ng Magaraw Police, posibleng hindi napansin ng biktima ang iba pang wire na nakalaylay sa lugar. Brownout din daw ng araw na iyon na posibleng dahilan ng pagkawala ng kuryente ay ang pagkakakuryente ng baka bago ito matagpuan ng biktima. Nahiling niya na si baka niya napurputan ng wire. And gada na si baka. Hunyan, dahil niya siguro napansin din si ibang wire na niya on duman, pati po siya nadamay. Nakipag-ugnayan ang PNP sa Casureco 2 hinggil sa insidente. Samantala, nakaburol na sa kanilang bahay sa Barangay Karangkang ang biktima. Nick De La Cruz, CSN. Historic hindi lang sa Camarines Sur, maging sa buong Pilipinas ang nakatakdang pagtatayo ng manufacturing hub ng tech giant na Google sa Camarines Sur. Ang pasilidad magpo-produce ng mga Chromebooks na magagamit sa sektor ng edukasyon at magdadala ng job opportunities sa probinsya ayon kay Governor El Rey Villafuerte. May ulat si Regine Bue.
Good news at historic hindi lang para sa Camarines Sur maging sa buong Pilipinas. Ngayong taon nakatakdang magsimula ang operasyon ng kauna-unahang manufacturing facility ng tech giant na Google at Allied Corporation Asia Pacific. Sa naturang manufacturing facility kung saan itatayo ito sa ginagawang Kamsur Upton Global City sa Pili, ipoproduce ang Chromebook ng Google na Google Chromebook. Inanunsyo at kinumpirma ito ni Gov. El Rey Villafarte sa kanyang social media post. Kung matatandaan, isa sa mga layunin na isinusulong ng gobernador ay ang pagpapaunlad ng edukasyon at modernong teknolohiya, kasama na ang paggamit ng artificial intelligence in partnership with Google upang masiguro ang mas future-ready na edukasyon para sa mga Camarines at para sa buong bansa. Samantala, inaasahan naman na magdadala ito ng malaking pag-unlad sa probinsya sa aspeto ng ekonomiya at teknolohiya. Inaasahan na ang proyekto ay magpapalakas sa ekonomiya, magbubukas ng maraming trabaho, magdudulot ng investment at magtataguyod sa digital education hindi lang sa probinsya kundi maging sa buong bansa. Regine Boy, CSN. Posibleng mas malamig pa ang maranasang panahon sa mga susunod na araw dahil yan sa paglakas pa ng ihip ng hangin sa mga bansang nakakaranas ngayon ng winter season. Hanggang kailan kaya yan? Alamin sa ulat ni Jem Garcia. Pagpasok pa lang ng taong 2026, bumungad ang sweater weather dahil sa panahong taglamig. Kaya karamihan sa mga tao ngayon ay may suot na jacket o mga damit na pananggalang para sa lamig. Ayon sa Pag-asa, mas ramdam umano ang taglamig ngayong Enero at inaasahang maaaring magtagal hanggang sa Pebrero. Dahil umano yan sa paglakas ng hangin na nagmumula sa mga bansa tulad ng Siberia at Japan kung saan nakararanas ng winter season. Mararanasan pa rin po natin yung mga hangin galing dito sa Siberia hanggang papunta po sa atin. No? So hanggang active pa po yan kasi nag-shift yan siya papuntang east. So hanggang nandito po yung Siberian high na yan, ay hanggang February po ang activity niyan dito sa may North Pacific. Makakaranas pa rin po tayo ng mga malalamig na hangin and dry. At sapagkat tagtunaw na po ng yelo sa ibang lugar. Asahang mas lalamig pa umano ang temperatura at lalamig pa sa mga susunod na araw. Samantala, asahan rin ang pag-ulan sa buong Bicol Region na dulot ng shear line na tatagal hanggang Biyernes at posibleng magdulot ng pagbaha at landslide sa mga delikadong lugar. So dito sa Kamsur, asahan po natin na magiging moderate to strong yung hangin natin sa northeast hangin po. Ito ay nagbibigay nga ng mga makakapal na papawirin at nagbibigay din ng mga pag-uulan hanggang maghapon po. So kapag shear line, asahan na po natin yung impacts po niyan talaga ay mga pag-uulan. Nagtaas rin ng gale warning sa mga coastal areas ng Southern Luzon kabilang ang Camarines Sur. Posibleng makaapekto ang malakas na hanging aabot sa 48 to 68 kilometers per hour sa hampas ng alon na tinatayang nasa 3.1 to 5 meters. Jem Garcia, CSN. Mayorya ng mga nakolektang basura sa Naga City nitong pagsabat sa bagong taon ay mula sa mga baon ng nyog. Umabot yan ng higit sa 120 tonelada ayon sa Solid Waste Management Office. May ulat si John Amador. Inaasahan na ng City Solid Waste Management Office Naga na maraming basura ang mahahakot sa pagsabat ng bagong taon. Kung sa dating regular days ng paghahakot, inaabot ng 90 tons ang nahahakot na basura ng SWMO. Sa kasagsagan ng holiday season, dumoble umano ang nahakot nilang basura. As usual na inaasahan ta, dakol si bisita, dakol si pambakal ng handa, siyempre po dakol mo ng basura. Kan December 29 po, 223 tons kita. Kan December 30, 194 tons. December 31, in-discuss po ini bago mag-New Year, 244. Wala. Iya po. January 1, right after si kasibot, ang pagkaaga, ang nakakot mong basura, 263. Ayon kay Engineer Martin, kapansin-pansin ang malaking volume ng basura galing sa mga buko vendor. Ang dakulaon po, ang tipong si coconut waste, ang dakulaon po, halos 128 tons. Ano po inaasahan ta? Daw nga talaga na ubos-ubos man sinyog din sa Kamsur. Ang nyugta na po niya, itong buko, halit na pong Quezon. Kaya po, pigihiling mi nga, ang dakulaon talaga si pag-ihirangon niyan.
naintindihan tama rin si panahon. May pambakal siyang mga tao, tapos nagkataon po na may okasyon. So, kita mga Pilipino, pigihiling kapag araw po ka ng New Year, siyempre mahanda ka daw para paano. 128 tons ang buko. Nasa maayos pa naman umanong kalagayan na ang landfill ng lungsod. Subalit isa pa sa tinitingnan nila na maaaring makaapekto sa pasilidad ay ang pagpasok ng basura ng mga katabing bayan ng lungsod. Pigihiling ta po na siguro talagang hali sa 94 tons, kunyan po halos dubli na. Pigihiling ta po na bako sa nakayain niyo si regular, bako na po ng taga-Naga lang, piguro lain tadigoy. May mga dayo na po na naglalawag sa Naga. Saro po kayan si negosyo, siyempre po dadayuhon talaga ang Naga. Tapos po, igwaman po kayang basura na hali sa luwas kang Naga. Hari po sa mga munisipyo. Magkakaroon naman ang CSWMO ng Basura Summit sa January 16 para mapag-usapan ang konkretong hakbang sa barangay at commercial level maging mga institusyon para sa wastong waste management. Jan Amador, CSN. Kasabay ng malamig na panahon, nagbabala ang health experts sa pagkalat ng flu-like illnesses na ang sintomas, ubo, sipon at lagnat. Tips para makaiwas dyan. Alamin sa ulat na ito. Unang linggo pa lang ng taon ay dagsana ang mga nagpapakonsulta sa Edmero Clinic sa Capitol Complex. Karamihan sa mga ito ay nakakaranas ng flu-like symptoms tulad ng sipon, ubo at lagnat na pinalala ng malamig na panahon. Kaya todo na lang ang pag-iingat ng ilan nating kababayan sa naturang sakit, lalo't ayon sa health experts, mga bata, buntis at seniors ang karaniwang tinatamaan ito. Maglikay pong dahil mauranan kasi diyan po nagpupuon ang sipon. Pag nasipon kita, diretso na po kita kaya na inuubo. Makulang po sa mga gurang, pati po sa mga aki, lalo na sa mga aki. Kaya dapat po sa mga arogan, mga magurang, ang mga aki dainggad na pagpauranan. Kasangon niya na taglamig, talagang delikado po ang sipon sa kaubo. Mag-ano lang ng vitamin C, yun. Laging yan calamansi juice. Number 1 na yan sa akin. Ayon kay Dr. Xavier Vallejo, Medical Officer 3 and Infectious Disease Cluster ng DOH Bicol, ang karaniwang sakit ngayon ay ubo at sipon na dulot ng malamig na panahon. Ang malamig na klima ay nagpapahina sa resistensya kaya mas madali ang hawaan ng sipon at ubo, lalo na sa mga bata at matandang mahina ang immune system. Pag malamig, di ba, nagda-drop yung temperature, yung body temperature natin, mas prone tayo sa infection ng bacteria, ng virus. And of course, pag malamig, di ba, nagsisisikan yung mga tao sa isang lugar, yung ventilation, hindi ganun hindi nag-circulate yung air sa isang area. So usually sa mga offices, sa mga bahay, nagsisisikan yung mga tao kasi pag malamig, di ba, hindi sila masyadong naglalabas. So usually, yun yung cause kasi madaling mahawa yung mga tao kasi dahil sa lamig. Inihayag din ni Dr. Vallejo na mahalagang iwasan ng masyadong pakikipagsalamuha sa ibang tao at ugaliing magsuot ng face mask upang maiwasan ang hawaan ng sakit. For me, ma'am, mas okay na mag-mask up pa din. Follow natin yung dating ginagawa natin ng mga COVID times kasi yung uso yung sipon, ubo. Mag-mask kung may ubo, may sipon, ikaw or yung mga kasama mo sa bahay, palaging maghugas ng kamay or mag-alcohol. And of course, wag nang lumapit sa mga may sakit kung hindi naman kinakailangan. And of course, kung may nararamdaman na sakit, mas maganda pa din na magpa-check up tayo sa pinakamalapit na health center or sa mga doktor or mga healthcare worker na pwede nating puntahan. And of course, wag mag-self-medicate kasi usually the more na umiinom sila ng gamot na hindi naman angkop dun sa sakit at nararamdaman nila, the more na lumalala yung sakit. Nagpapasalamat naman ang mga naka-avail ng libreng medical services ng Provincial Health Office ng Camarines Sur dahil hindi sila gumastos makapagpatingin lang ng kanilang karamdaman. Regine Boy, CSN. Bagong taon pero sa kulungan ang bagsak ng baguhan umano sa pagtutulak ng droga sa Naga City matapos mahuli sa isang buy-bust operation. Si John Amador sa detalye. Buena mano para sa taong 2026 ang pagkakahuli ng newly identified umano sa pagtutulak ng droga sa Zone 5 Balatas, Naga City sa isinagawang anti-illegal drug buy-bust operation ng Station 6 ng Naga City Police Office. Kahapon po, higa po kita ng operation sa anti-illegal drug operation wherein ini pong si alias Boboy
na sa raw po nga newly identified personalities. Nakabakal po kita din nga pinagbabawal na droga. Yan po pinag-aapod na shabu. And aside po naman, may mga nakuapang mga ibang plastic sachet na may laog na pinagtutindid ang shabu. Hindi po more or less 2 grams. Nagkakantidad po ng more or less 14,000. Ayon sa pulisya, isang buwan din umanong inabot ang surveillance ng mga operatiba at nabiripika na hindi pa rin ito tumitigil sa pagtutulak ng droga. Siring kang mga nainot po nga operation, hindi po dito sa mga direktiba, kan sa mga headquarters, kan sa mga city director, si Police Colonel Gilbert Parinas. Ay ini po padagos-dagos namin may gigibuhon na ini po ini yung mga nagpapabakal ng ipinagbabawal na droga ay saro-saro ni po nga madakop kasi na mapanimbag sa sendang salangibo. Kapansin-pansin din umano ang kooperasyon ng LGU at komunidad na isinusuka na ang ganitong mga gawain. Number 1 po sa tabang kang komunidad. And iyan po mga barangay officials naiman po sa mga minsan nagtataon ng feedback, information about kaniyong mga personalidad na ini. Sa tabang po ninda, as in sa tabang kang ibang agencies, LGU, and ibang unit kan sa muyang tropa, ibang station, ibang sa CIU, gabos sa PIDEA. And ini po pinagtatarabangan ni na ini po ang masugpo ini yung pinagbabawal na ini. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Jan Amador, CSN. Nagpapatuloy ang 9 na araw na Novena Mass sa Holy Cross Parish sa Naga City bilang paghanda sa kapistaran Itim na Nazareno ngayong linggo. Sa labas pa lang ng simbahan ay sasalubong na sa mga deboto ang kulay dilaw at maroon na banderitas hudyat ng nalalapit na pista ng Itim na Nazareno. Bago ang pontifical procession sa Biyernes, January 9, papangunahan ni Archbishop Rex Andrew Alarcon ang misa sa simbahan ng alas 5 ng hapon. Iniimbitahan ng simbahang Katolik ang lahat na dumalo sa misa at prosesyon ng Itim na Nazareno. Pasabog ang birthday photoshoot ni Liza Soberano sa kanyang social media account na may caption na 28th. Nagpasalamat ito sa mga bumati sa kanyang kaarawan. Suot ni Soberano sa kanyang photoshoot ang black laced brassiere na kuha naman ng photographer na si BJ Pascual. Kuha ang larawan nang bumalik sa Pilipinas ang Los Angeles-based actor-singer na kamakailan lang ay nag-release ng kantang may pamagat na Red Ferrari. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.